Nakatulog na driver ng isang MPV sumalpok sa dalawang kasalubong na SUV sa Bantay, Ilocos Sur. Insidente sa pool sa CCTV. Narito ang report ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Masdan ang four wheels na ito. Nabigla na lamang lumihis ng lane at dire-diretsyong sumalpok sa kasalubong na SUV. Umikot pa ang sasakyan dahilan ng muling pagbangga nito sa isa pang SUV. Mabuti na lang at nakaiwas ang ilang nakabuntot na motorcycle riders. Nangyari ito sa kahabaan ng National Highway ng Barangay Agay, Bantay, Ilocos Sur. Wala namang napaulat na nasugatan sa insidente, pero paliwanag sa pulisya ng nakabunggong driver. Napagod daw siya, ma'am, sa pagdra-drive, kaya naidlip. Sandali lang yung pagkaidlip niya, nung nandun na sa kabilang linya, doon niya napagtanto naman na yung nakabangga na siya. Nakatakda ang pag-uusap ng mga sangkot sa aksidente. Sa Bayambong, Nueva Vizcaya, patay ang 19 anyos na lalaki matapos bumangga ang minamanehong motorsiklo sa nakaparadang truck sa Maharlika Highway sa Barangay Busilak, Miyerkules ng gabi. Sa investigasyon ng PNP, madilim daw sa lugar at posibleng mabilis ang patakbo ng biktima kaya hindi nito napansin ang truck. Estudyante ang rider at galing daw sa kaklase nang maaksidente pabalik sa Bayambong Town proper. Naiuwi sa pamilya ang kanyang mga labi sa Solana, Cagayan. Posible namang harap sa kaso ang 28 anyos na truck driver dahil daw sa kapabayaan nito dahil sa pagpaparada sa gilid ng kalsada. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News.